Welcome to another episode of Carbon Media. Not technically an episode, maiksing video lang. Previously kasi one of our brand partners, GS Batteries, binigyan tayo ng battery para dun sa cup car or dun sa project namin ni Mickey na race car. Hopefully, in the works right now. So inaayos pa namin siya. Pero yun nga, thank you. Shoutout sa GS Battery para dun sa binigay lang battery sa atin. So tignan natin tapos install din natin siya ngayon. So ito yung bigay ng GS Battery, one of our brand partners. So kung titignan nyo sa lineup nila, if I'm not mistaken, ito yung premium battery nila. Again, maintenance free calcium battery, with electrolyte. So parang Gatorade lang. So size NS40, NS60. I'm sorry, N40, NS60. So, parang unboxing siya. Ayan. So yan o. Ganda, may indicator siya kung malalaman po siyang good pa yung battery or hindi na. Ayan, okay, recharge battery, contact the dealer. So, ito. Thank you to GS Battery for sending us this. Tapos, kakabit na rin natin itong mga battery tie down. Ito, personally kong bili, Cusco. Mura lang yan. Tapos, OEM na battery tie down. Shoutout nga pala kay Boss Kivan sa Toyota Bikutan Parts Department. Sa kanya ko in-order ito. So tara, check natin yung pagkakabitan. Bigyan natin ng konti sneak peek. Ayun. So tara, kabit natin. Okay, so yan, nakabit na natin siya. Yung battery, secure naman. Against Cusco, yung sa OEM na battery bolt holder. Sensya na kayo, medyo marumi pa yung engine bay, pero least of our problems siya ngayon. Pero try natin i-start. Again, right off the shelf to. Tapos actually parang yung battery nagstay pa sa amin for like a month or so. So tignan natin. Hindi naman nagdi-discarga itong battery nito. Check natin. Start natin yung sakyan. Aray ko. So, ito, on natin. Natin kung mag-start siya. Ilaw. Right, that's a good sign. Yun. One click. Walang problema. Okay, malamig pa engine, airbag. Siyempre, wala naman tayo airbag. Handbrake. Check na natin. Okay lang yan. Pero yan, so tayo na natin. So that's it for this short video from Carbon Media. Again, thank you sa GS Battery sa battery na binigay nila sa amin for our brand partner GS Battery. And then again, sabi nga, this is our project car here at Carbon Media. So, yung iba namin brand partners, tutulungan din kami. So, stay tuned para makita nyo kung ano pa yung mga gagawin namin dito sa Kapag. Peace!